Ano ba yung pinapanood mo sa computer, Carol? At masyado kang affected. Ang lungkot ang mukha mo eh. Kayo pala, boss. Nakakaawa kasi yung delivery boy. Bakit? Anong nangyari sa kanya? Handog ng DZRH ang tula sa kanyang panahon. Mga kaibigan, pakinggan po natin ang naging karanasan ni Oliver sa ating dulang sa kanyang panahon. Bakit nga ba may mga taong nasisiyahan sa panloloko sa kapwa? Hindi na nga makatulong, lamimerwisyo pa. Kaya nga po, sobra akong nadismaya, Lolo Temyong. Pero huwag ka pa rin panghinaan ng loob, anak. Tandaan mo, hindi natutulog ang Diyos. Nakikita niyo yung mga gumagawa ng masama. Hindi ka man makaganti sa nanloko sa'yo. May Diyos na magbibigay ng katarungan para sa'yo. Patuloy ka lang magtiyaga, anak. At huwag ka mawawala ng pag-asa. Merced, nakaalis ng apo ko para magtrabaho. Kayo ho pala, itay. Bakit umagang-umaga umiiyak ka? Naaawa lang po kasi ako sa anak ko. Hindi na nakapagpatuloy na pag-aaral dahil maagang sumabak sa paghahanap buhay. Oo nga. Salamat na nga lang at mabait ang apo ko. Walang bisyo at hindi rin malayaw. Narito sana ang kanyang ama. Hindi naman ho niya daranasin ito. Kaso nga, matapos na samahan sa Amerika upang magpagamot ang mami niya, hindi na nagbalik pa ang asawa mo. Mukhang kinalimutan ka na. Kayo, ng anak mo. Ang hinala ko po, itay, baka ho, paraan lang ni mami yung pagpapagamot sa Amerika para ilayo sa amin si Carlito. Dahil noon pa, tutol na ho siya sa akin. Maaaring tama ka. At nagtagumpay ang magaling mong biyanan. Hello po, Aling Merced. Ay, Julie, ikaw pala. Ano ba yan dala mo? Ulam po. Nagluto po kami ni Inay eh. Marami naman, kaya dinalhan ko na po kayo. Maraming salamat, ha? Lagi mo na lang kami binibigyan ng ulam. Okay lang po yun. Kaibigan naman po kayo ni Inay. Kami naman ni Oliver, friends din. Tamang-tama itong dala mo. Makakakain din ng anak na masarap. Parating na siya eh. Dito raw siya manananghalian. Ba, himala ah. Napasyal ka. Wala ka bang biyahe? Wala. Day off ko. Twice naman tang day off ko eh. Ay, siya nga pala. Ito, kunin mo. Oh, ano to? Paborito mong siopaw. Wow! Thanks ha! Gusto ko makabawi. Lagi na lang kasing ikaw nagdadala ng ulam sa amin. Dalawa yung siopaw. Pakibigay sa nanay mo yung isa. Oo, thank you ha. Tiyak matutuwa si Inay nito. Salamat ulit. Okay lang. Sabi ko nga sa'yo, gusto ko makabawi sa inyo ni Aling Nanette. Ay, meron nga pala akong sasabihin sa'yo. O ano yun? Liligawan mo na ba ako? Ikaw talaga? Bakit mo naman ako inampas ang magazine? Pasaway ka eh. Bakit naman kita liligawan? Kababae kong tao, no? Oy, ano palang sasabihin mo? May nabasa akong isang foundation. Tumutulong sila sa mga may kapansanang katulad ni Ali Merced. Baka gusto mo sumulat sa kanila. Matutulungan kaya nila si Inay? Malaking halaga kasi ang kailangan para muli siyang makalakad. Kaya nga nagtsatsaga at nagsisipag ako sa trabaho ko para makaipon. Di subukan mo sumulat. Malay mo, matulungan ka sa ibang gastusin. O di, mababawasan ang problema ninyo.
Hindi na naman ako makatulog. Naalala ko na naman sila. Hanggang ngayon, bigo pa rin ako matagpuan sila. Saan ko kaya matatagpuan ang aking mag-ina? Oh, Merced, napakalaki ng pagkukulang ko sa inyo ng ating anak. Pero alam ng Diyos na hindi ko gustong mangyari ang pagkakalayo natin. Sana makita ko na kayo at sana mapatawad mo pa ako. Nay, may nabili po ako mga lutong ulam. Kaya may ulam na po kayo ni Lolo Temyong hanggang mamayang gabi. Batang ito, anak, kahit lumpo ko, pwede naman ako magluto eh. Para hindi na po kayo mahirapan, Nay. Napakamalalahanin mo talaga, anak. Dahil mahal na mahal ko po kayo ni Lolo, Nay. Sayang nga lang at hindi ko na nakita si Itay. Sana masaya ang pamilya natin kung narito siya. Anak. Sige po, aalis na ako. Maaga pa. May magpapadeliver po sa akin ng bike at groceries. Ayoko pong malate. Mukhang mayaman yung kliyente mo, ah. Mukha nga po. Sana bigyan niya po ako ng kahit konting tip para mas madagdagan ko po ang ipon ko sa pagpapagamot niyo po. Anak, salamat uli, ah. O siya, sige. Mag-iingat ka. At huwag mong kalimutang manalangin bago umalis. Niloko lang ako ng kliyente ko. Marami na akong pinagtanungan pero iisa lang ang sabi. Walang ganong pangalan sa lugar na to. Anong gagawin ko? Paano ngayon mababalik ang pera ko? Bahala na. Pero ipapaalam ko sa lahat ang nangyari sa akin. Maglalive ako dito sa social media. Mag-aantay lang ako ng konting viewers para may makapanood na. Ito. Meron ng 4. Ayun, 10 na. Mga kaibigan, isa po akong delivery boy. Niloko po ako ng kliyente ko. Nagpabili po siya sa akin ng folding bike at mga groceries. Pero nung dalhin ko rito, wala naman pala siya rito. Walang ganong pangalan dito. Wala siyang awa. Mahigit 10,000 ginastos ko rito. Iniipon ko po yan para sa pagpapagamot ng nanay kong may sakit. Ngayon wala na lahat ng pera ko. Carol, ano ba yung pinapanood mo sa computer? At masyado kang affected. Ang lungkot ang mukha mo eh. Kayo pala, boss. Nakakaawa kasi yung delivery boy. Bakit? Anong nangyari sa kanya? May nagpa-deliver sa kanya ng folding bike at groceries. Tapos pagdating niya doon sa address na sinabi sa kanya, wala palang ganong pangalan doon. Ikaw pala si Oliver, yung delivery boy na naloko. Opo, sir. Oliver, ako si Carol, ang sekretary ni Sir Carlito. Napanood ko sa internet yung paghingi mo ng tulong. Dahil doon sa nangyari sa'yo, napanood ni Sir yung pag-iyak mo. Naawa siya sa'yo, kaya pinatawag ka rito sa office namin. Ako nang bibili ng hindi nabiling item sa'yo, iho. Naku po, sir. Maraming salamat po. Nakakahiya nga po yung ginawa kong pag-iyak. Pero ang sakit po kasi. Isipin nyo, matapos magpabili sa akin ng folding bike at groceries yung kliyente, lolokohin lang pala ako. Wala pala siya sa lugar na sinabi niya. Yung perang yun, iniipon ko po para sa pagpapagamot ng nanay kong lumpo. Lumpo ang nanay mo? Opo, sir. Pwede naman daw po siya makalakad,
Kaya lang, kailangan po ng malaking halaga. Bakit siya nalumpo? Nasagasaan po siya, sir, at hindi pinanagutan ng nakasagasa. At bakit ikaw ang bumabalikat ng gastusin ng nanay mo? Nasaan ba ang tatay mo? Ang sabi po ni inay, baby pa ako nang isama ni Lola si Itay sa Amerika. Sinamahan niya si Lola para magpagamot. Pero hindi na po nagbalik ang aking ama. Ha? Teka, anong pangalan ng iyong ina, Oliver? Merced po. Merced? Merced Cristobal. Oh, Diyos ko. Bakit po kayo nagulat, sir? Oliver, maaari ko bang makita ang iyong ina? Inay, siya po ang bumili lahat ng item na hindi nabili sa akin. Si Sir Carlito po. Sir Carlito, ang nanay ko po. Merced? Carlito. Merced, asawa ko. Carlito. Anong ibig sabihin nito? Bakit nyo tinawag na asawa ang nanay ko? Anak, siya ang tatay mo. Si Carlito. Ano po? Kung ganun, bakit nyo po kami pinabayaan? Ba't hindi kayo bumalik? Anak, nilason ni mamang isip ko. Ang sabi niya, sumama na sa ibang lalaki ang nanay mo. Oh, Diyos ko, hindi ko magagawa yun, Carlito. Naniwala ako dahil nagpakita sa akin ng isang sulat ng pamamaalam galing sa iyo, Merced. Nalaman ko na lang na gawa lang niyang lahat nang malapit na siyang mamatay. Patay na si Mama Carlota? Oo. Ngunit naipagtapat niya sa akin ang lahat bago siya nawala. Kaya mula noon, hinanap ko na kayo ng ating anak. At ngayong nakita ko na kayo, hayaan niyo sanang mabuong muli ang ating pamilya. Lahat ng pagtitiyaga ay may kaakibat na nilaga. Lahat ng pagpapagal ay may katapat na gantimpala sa kanyang panahon. Mga nagsiganap, Angelo Alcantara, Susan Robles, Phil Cruz, Rosana Villegas, Chiquit del Carmen Amor, at Lionel Benjamin. Special sound effects, Jerry Mutiak. Technical supervision, Eric Lucero at Bong Muyar. Ang kasaysayang ito ay mula sa panulat ni Thelma Corporal Alcantara at sa pinagsamang direksyon ng inyong lingkod June Martin Legaspi at Bobby Cruz sa kanyang panahon. Dapat sinabi mo sa kanya ang sitwasyon ni Sheila. Sinabi ko, pero nakipag-break pa rin siya. Ayaw daw niyang magkaroon ng karibal sa akin. Handog ng DZRH ang dula sa kanyang panahon. Hindi lamang kapahamakan ang bunga ng kapusukan, nagbubunga rin ito ng problema. Mga kaibigan, narito po ang naging karanasan ni Jimwell sa ating dunang sa kanyang panahon. Bakit kayo pumayag, Mami, Daddy? Anong gusto mong gawin namin? Itaboy namin ang aming apo? Jimuel, pag-aasawa ni si Ditas. At ayaw kay Sheila ng pakakasalan ni Ditas. Kaya dinala ni Ditas ang bata rito. Selfish talaga babaeng yun eh. Sarili lang niyang iniisip niya. Paano naman ako? Pareho lang kayong selfish at mapusok. Kaya nagkaanak kayo ng maaga.
Sinusustentuhan ko naman pong bata, Daddy. Jimuel, hindi pera ang problema sa pagkakataong ito, kundi ang titirhan ng bata, ang magmamahal at mag-aaruga sa kanya. Huwag mo namang ipagkait yun sa anak mo. Kasalanan sa Diyos ang pagkaitan mo ng kalinga at pagmamahal ng iyong anak. What? Nasa inyo ang anak mo sa pagkabinata, Jimuel? Yes, Kyla. Pero bakit? Ayaw sa kanya ng magiging asawa ng mami niya. Kaya, dinala siya sa amin ni Ditas. So, ibig sabihin nun, makakasama ko siya pag kinasal na tayo? I don't like Jimuel. Kyla, please understand the man. Sheila is my daughter. At ayaw ng parents ko na itaboy siya. Gusto niyang gampanan ko ang tungkulin ko sa kanya. Ayoko nang may karibal sa'yo. Lalo na yung anak mo sa pagkabinata. Kaya kung hindi mo magagawa ng paraan na mailayo sa akin ang batang yon, ako lalayo sa'yo. Kyla naman. Sorry. My decision is final. Marami ka nang nainom na alak, kuya. Tama na yan. O sige ka, baka hindi ka makapasok sa office niyo bukas. Kaya mula ako, Mark. Gusto kong makatulog ng mahimbing para mabawasan ang sakit na nararamdaman ko. Ano bang problema mo, kuya? Bakit ka naglalasing? Nakipag-break sa akin si Kyla dahil kay Sheila. Hindi pala niya matanggap ang pamangkin ko? Tanggap niyang may anak ako at sinusustentuhan ko. Pero ayaw niyang makasama namin ang bata. Dapat sinabi mo sa kanya ang sitwasyon ni Sheila. Sinabi ko, pero nakipag-break pa rin siya. Ayaw daw niyang magkaroon ng karibal sa akin. Wala palang kwenta ang babaeng yun eh. Madali lang sa kanyang limutin ka kahit 2 taon na kayo. Kaya nga, nasasaktan ako, Mark. Di kalimutan mo na rin siya, kuya. Makakahanap ka rin ng iba, kuya. Mas higit sa kanya. Maniwala ka lang. Naglalasing na naman si Jimuel Fernan. Mula nang makipagkala sa kanya si Kyla, ayun, nakagano na. Kaya tuloy hindi niya mapansin ang apo natin eh. Dahil sa ginagawa niya. Kinausap ko na siya tungkol doon. O anong sabi niya? Abay, nagalit. Sinisisi pa yung ating apo. Kasalanan daw ni Sheila, kaya naghihirap ang loob niya. Ba't ang lintik na yun ah? Kung tutuusin, siya may kasalanan. Kung hindi siya naging mapusok noon, hindi siya magiging batang ama. Mabuti nga, pinagtapos pa rin natin siya sa pag-aaral eh. Sa kabila ng ginawa niya. Totoo yun. Sinustentuhan din natin yung bata. Hanggang sa makaya na ni Jimuel ang obligasyon yon. Kausapin natin uli ang lalaking yon. Hindi tamang sisihin niya sa mga nangyayari sa kanya ang isang musmos. Nakita ko po nagsusulat kayo dito sa sala. Kaya dinalahan ko po kayo nitong juice para po meron kayong mainom pag nauhaw kayo. Sinabi ko bang ikuha mo ako niyan? Po? Sumagot ka! Hindi po. Hindi. Kung ganon, itapon mo yan. Dahil hindi ko iinumin yan. Pero, Daddy... Kapag hindi mo ako sinunod, sa'yo ko ibubuhos ang Diyos na yan. Ano? Bakit po ba kayo nagagalit sa akin? Dahil ayokong kasama ka. Daddy! Itatapon mo bang Diyos na yan? O ibubuhos ko na sa'yo? Sheila, bakit ka umiiyak? Tito Mark, bakit po hindi ako mahal ni Daddy? Hindi yan totoo. Mahal ka ng daddy mo. Bakit po hindi niya ako pinapansin? Lagi rin po siyang galit sa akin. Mainit lang ang ulo ni kuya kasi pagod siya sa work. Hindi niya po ako talaga mahal, Tito Mark. Sabi po niya, ayaw
niyo ako makasama. Si Kuya talaga, sinasaktan ng damdamin ng bata. Sheila, tahan na. Mawawala rin ang galit ng daddy mo. Basta lagi mo lang siyang ipagpipray kay God. Lagi ko naman pong ginagawa yun. Pero ayaw pa rin sa akin ni Daddy. Kawawa naman ang pamangkin ko. Minsan tuloy naiisip ko. Kay God na lang po ako. Sheila, Kasi po, mahal niya po ako. Hindi tulad ni na Mommy at Daddy. Mag-usap nga tayo, Jimuel. Kung si Sheila na naman ang pag-uusapan natin, Daddy, saka na lang tayo mag-usap. Bakit ka ba ganyan, anak? Bakit mo sinasaktan ng damdamin ng isang wala namang muwang? Damdamin ko nga nasaktan eh. Nang dahil sa batang yon, nawala sa akin ang babaeng gusto kong pakasalan. Huwag mo ngang ipilit yung baluktot na katuwiran mo. Kung hindi kayo naging mapusok ni Ditas, hindi isisilan si Sheila. Daddy, Tapos ngayon, pahihirapan mo ang damdamin ng bata. Kayo ni Ditas ang may pagkukulang kay Sheila. At dahil nasa iyo siya ngayon, dapat mong punan ang pagkukulang mo. Huwag mong hintayin kunin siya sa iyo ng Diyos upang mamulat ka sa iyong pagkakamali. Ayaw ko pong uminom ng kamot, Grandma. Hindi maaari, Apo. Ilang araw na lagnat mo. Paano kang gagaling kung hindi mo iinimin itong medicine mo? Gusto ko nga po. Huwag nang kumaling. Sheila! Para po, hindi na mahirapan pa ang loob ni Daddy. Oh, Diyos ko. Apo! Ano sinasabi mo? Alam niyo po, sabi ko kay God, kunin na lang po niya ako. Kasi, hindi naman po ako love ni na Mommy at Daddy. Sheila! Kay God na lang po ako. Mami, Daddy, tinawagan ako ni Mark. Ano nangyari? Bakit yung isinugod dito sa ospital si Sheila? Jimuel, mahina ng anak mo. Oh, Ayaw tanggapin ng kanyang katawan ng mga gamot at pagkain. pero bakit ganun? Sabi ng doktor, marahil daw, may malaking dinaramdam ang bata. Kaya siya mismo ayaw na mabuhay pa. Hindi. At alam mo ba ang sabi sa akin ni Sheila? Ang gusto niya, kay God na lang daw siya. Dahil hindi niyo naman daw siya mahal ang kanyang mami. Jimuel, itong ayaw naming mangyari. Ang hangarin ng kaawa-awa naming apo ang mamatay na lamang. Grandma, Anak, Grandpa. Sheila, anak. Salamat, gising ka na. Daddy, nasaan po sina Grandma at Grandpa? May kinuha lang sila sa bahay. Pero babalik din sila agad. Anak, kumusta ng pakiramdam mo? Medyo nangihina pa rin ako. Ay, Daddy, sorry po. Dahil sa akin, nahihirapan na naman kayo. No, don't say sorry, anak. Wala kang kasalanan. Akong nagkulang sa'yo. Ang nagkasala. I'm sorry.
Daddy, hindi na po kayo galit sa akin. Oo. At mula ngayon, mamahalin na kita at laging aalagaan. Ang saya-saya ko po, Daddy. Anak, Sinugot din po ni God ang prayers ko. Anumang problema ang maging bunga ng isang pagkakamali ay dapat na harapin at sikaping maituwid ang pagkakamali upang maging maligayang buhay sa kanyang panahon. Mga nagsiganap: Phil Cruz, Angelo Alcantara, Susan Robles, Lionel Benjamin, Chiquit del Carmen Amor, at Rosana Villegas. Special Sound Effects, Jerry Mutia. Technical Supervision, Eric Lucero at Bong Muyar. Ang kasaysayang ito ay mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara. At sa pinagsamang direksyon ng inyong lingkod, June Martin Legaspi at Bobby Cruz. Sa kanyang panahon. Huwag mo akong sumbatan! Hindi ko naman sinabing magtiis ka! Pakiusap, Robert. Huwag mo akong iwan. Kailangan ka namin ni Cindy. Maawa ka. Huwag mo nga hilahin ang damit ko! Hindi ko na kaya makisama pa sa'yo! Tanggapin mo na lang yun! Handog ng DZRH ang tula sa kanyang panahon. Kung minsan, nagwawakas ang isang pagdurusa sa pamamagitan ng isang mapait na pangyayari. Ito po ang naging karanasan ni Imelda sa ating dulang sa kanyang panahon. Naku, Imelda, totoong sinasabi ko. Kitang-kita namin ng asawa ko na pumasok sa motel sina Robert at yung babae niya. Maraming salamat sa impormasyon, Luming. Yun lang sasabihin mo? Wala kang gagawin? Naman, Imelda, maraming beses ka lang niloko ng asawa mo. At maraming beses ko na rin siyang kinausap para magbago. Pero walang nangyari. Eh di hiwalayan mo na yung walang niyang yun. Para hindi na masaktan pang damdamin mo. Hindi ko magagawa yun, Luming. May anak kami. At mahal na mahal ko si Robert. Kaya titiisin mo na lang yung mga ginagawa niya. Lumin naman. Di na uso ngayon ng martir. Jordan, salamat sa pagbabalik mo sa napulot mong pera ng Kuya Robert mo, ha? Tiyak na nakalimutan niya kung saan niya naiwan yan. Kaya hindi siya naghanap dito kanina. Oo nga eh. Pero Chuck, hinahanap niya na ito. Ibibigay ko na lamang sa kanya mamaya. Bakit pa, ate? Ikaw naman ang gumagastos dito. Wala siyang ibinibigay sa'yo. Lahat ng kita niya, inuubos niya lang sa sarili niya at sa pambababae. Mali na gantihan natin ng masama ang hindi tamang ginagawa sa atin ng ating kapwa. Alam ko yun. Pero hirap ka na, ate. Nahihiya nga ako sa'yo eh. Dahil bukod sa pag-aaral ko, pasan mo pa lahat ng gastusin ng pamilya mo. Tapos sa gagawa pang sakta ni Bayaw ang damdamin mo. Minsan tuloy, gusto ko na siyang komprontahin eh. Huwag mong gagawin yun, Jordan. Baka magkasakitan kayo. Pero ate... Hayaan mo na lang ako. Kaya ko ito. At saka, naniniwala ako na magbabago rin si Robert. Tungkol naman doon sa pag-aaral mo, huwag mong alalahanin ang pagtulong ko sa'yo. Masaya ako sa ginagawa ko. Nagagampanan ko ang tungkulin ko bilang ate mo. Maraming salamat, Ate Imelda.
Promise, pag nakatapos ako, tutulungan din kita sa pagpapaaral sa pamangkin ko. Melda, pupunta rito mga barkada ko mamaya. Magiinuman kami. Magluto ka ng mga masasarap na pulutan, ha? Mamili ka. Pwede ba mamayang konti na lang, Robert? Inaantok kasi ako eh. Napuyat ako sa tinapos kong trabaho kagabi. Baka gahuling ka sa panahon. At saka nga pala, wala akong pera, Robert. Binayaran ko na kasi yung bahay, yung ilaw, at saka yung tubig natin. May pera ako. Pero ibili mo ito lahat, ha? Ayoko nang titipirin mo kami. To. Kuhan, pwede ba akong kumuha rito para sa mga kailangan natin dito sa bahay? Nakakabuisit ka naman eh. Sinabi ko na ayoko nang titipirin mo kami. Bahala ka na sa mga kailangan nyo rito. Sige na, lumakad ka na. Saan ka man nagpunta ang mami mo, Cindy? Mamimili po, Tito Jordan. Mamimili. Opo, narinig ko po. Inutusan siya ni Papa na mamili ng pampulutan nila ng barkada niya. Sigurado na may inuman na naman dito mamaya. Yun nga pong sabi ni Papa kay Mama. Naawa nga po ako kay Mama, Tito Jordan. Bakit? Ano na naman ginawa ng papa mo? Kasi kahit inaantok si Mama, minadali siya ni Papa, sinigawan pa po. May tumatawag sa cellphone ko. Sandali lang, Cindy, ah. Hello? Ako nga po. Sino po sila? Mga polis? Bakit po? Ano po? Si ate na aksidente? Kay pumayang naputulan nila mga binti ko, Robert! Jordan! Ate, yun lang ang paraan para maligtas ka sa panganib. Totoo sinabi ng kapatid mo. Masyado na pinsala ang binti mo dahil sa pagkabundol sa iyo ng truck. Paano na ngayon ito? Lumpo na ako! Paano ba akong magtatrabaho? Huwag kang mawalan ng pag-asa, ate. Binti lang naman ang nawala sa iyo eh. May mga kamay ka pa, isip at mga mata. Huwag kang mag-alala. Tutulungan ka namin. Nalumpo pa lang misis mo, Robert, dahil sa nangyaring aksidente sa kanya. Oo, Martin. At yung kotse naman niya, pinagbili na. Kawawa naman si Melda. Paano ngayon yan? Hindi na siya nakakapagtrabaho. Nagtatrabaho pa rin. Sa bahay nga lang na ginagawa ang office work niya. Buti, pumayag ang boss niya. Oo. Mabait naman yung boss nila eh. Naintindihan siya. At saka maganda ang record sa kanila ng misis ko. Kaya hindi nila basta maaalis niya. Pati nga si Jordan, yung kapatid niyang bunso. Oo. Naipasok na niya sa trabaho. Kahit graduating pa lang. Aba, ayos ah. Kaya lang eh. Kaya lang ano? Naiinis ako eh. Oh, bakit naman? Malaki na ang pagkukulang sa akin ni Imelda. Hindi na niya ako naasikaso. Di tulad noon. Pati na mga gamit ko. Dapat, unawain mo na lang yun. Masanay ka na. Lumpo na siya. Ewan ko. Parang hindi ako masasanay ng ganito. Anong ibig mo sabihin, Robert? Robert, bakit may mga maletang nakalabas dito? Diyan ko nilagay lahat ng damit at gamit ko. Pero bakit? Hindi pa ba malinaw sa'yo? Aalis na ako. Robert, Maghihiwalay na tayo. Robert, bakit? Bakit naman? Minakalaman kita, pinagsilbihan kita. Noon yun. Nung hindi ka pa lumpo. Pero ngayon, ang laki na ng pagkukulang mo sa akin.
At hindi ko na matitis yun. Pero ang pambababae mo, ang pagpapabaya mo sa amin, at ang pananakit mo sa damdamin ko, lahat yun natiis ko! Huwag mo akong sumbatan. Hindi ko naman sinabi magtiis ka. Pakiusap, Robert, pakiusap. Huwag mo akong iwan. Kailangan ka namin ni Cindy. Maawa ka. Maawa ka. Bilahin ang damit ko. Robert! Hindi ko na kaya makisama pa sa'yo. Robert! Tanggapin mo na lang yun. Papa! Papa, wag ka pong umalis! Please po! Wag mo po umiiwan ni Mama! Tumigil ka, Cindy, ha? Dahil kahit ikaw, hindi mo mapagbabago ang pasya ko. Napakawalang yan ang lalaking yun. Dahil ba sa lumpo ka na, iniwang ka? Ay, hindi man lang naawa sa'yo. Ganon kung tutuusin siya ang dahilan kaya ka na-aksidente. Napakasakit, Luming. Ginawa ko para manatiling buo yung pamilya namin. Para wag niya akong iwan. Pero nabigo pa rin ako. Imelda, magpakatatag ka. Alalahanin mo na dyan pa si Cindy na nangangailangan sa'yo. Luming. Isipin mo na lang na baka paraan ito ng Diyos para matapos na yung pagdurusa mo kay Robert. Ate, nakita ko kanina si Aling Lolaine. Binayaran ko ng bahay, ilaw at tubig natin sa kanya. Ay, ganun ba? Kaya pala hindi siya nagpunta ngayon para singilin ako, Pie. Jordan, salamat, ha? Tinupad mo ang pangako mo. Natutulungan mo ako. Pag nakatapos ka na. Malaki ang utang na loob ko sa'yo, ate. Kaya naman gusto kong tumanaw at mapasaya ka. Ay, ang bait naman ang kapatid ko. Mas mabait ang ate ko. Dahil sa pagtulong mo, mas napaghahandaan ko ang kinabukasan ng pamangkin mo. Ma, gift po yun sa akin ng office. Oh. Dahil ako ang naging Employee of the Year. Wow. Kaya wala tayong gagastusin sa bakasyon natin sa Palawan. Eh, ilang araw ba tayo doon? 3 days po. Eh, anak, kaya lang baka mahirapan ka sa akin. Alam mo naman. Ay, hindi po, Ma. May sasakyan tayong magagamit. Sagot din ng office. Sinabi ko kasi sa kanila na lumpo kayo. Pero gusto kong kayong kasama ko sa aking bakasyon. Oh, anong sabi ng boss mo? Humanga po sila sa akin. Mabuting anak daw po ako. Hindi ko kayo nakakalimutan. Totoo naman yun eh. Kayo ng Tito Jordan mo ang dahilan. Kaya naging masaya ko. Kahit na iniwan tayo ng papa mo. Ay, nakita ko nga po pala kanina si Mang Martin, Ma. Yung kaibigan ni Papa. Oh, ano raw? Sinabi po siya sa akin eh. Na ano? Nasa ospital daw po si Papa. At malala ang sakit. Nangangailangan daw po ng tulong. Eh, ano Ma? Tutulungan po ba natin siya? Oo naman, anak. Tatay mo pa rin siya sa kabila ng lahat. Asawa ko pa rin. At dahil biniyayaan tayo ng Diyos, huwag natin ipagkait ang ating tulong sa ating kapwa. Lalo na sa iyong ama. Magdusa man ang may mabuting puso, kabutihan niya ay hindi magbabago. Ito ay lalong makikita sa kanyang panahon. Mga nagsiganap: Susan Robles, Chiquit del Carmen Amor, Lionel Benjamin, Angelo Alcantara, Rosana Villegas at Phil Cruz. Special sound effects, Jerry Butia. Technical supervision, Eric Lucero at Bong Muyar. Musical scoring,
Buboy Salong. Ang ating kasaysayan ay mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara at sa pinagsamang direksyon ng inyong lingkod June Martin Legaspi at Bobby Cruz. Sa kanyang panahon. Pero bakit? Hindi na kasi nila ako tinatawagan mula nung umalis sila rito eh. Kaya wala akong balita sa kanila. Bakit ba bala eh? Ano ba nangyari sa anak ko? Handog ng DZRH ang tunay sa kanyang panahon. Mga kaibigan, narito po ang naging karanasan ni Sani sa ating dunang sa kanyang panahon. Nay, wala na po kaming pang-upa ng bahay. Dahil nga nagsara ang pinagtatrabahuhan ko. Ay, sige anak. Dumito kayo. Pag may trabaho ka na at may ipon na kayo, saka na lang uli kayo magsarili ni Peachy. Mabuti nga. Lagi ko na makikita ang pamangking ko. Salamat, Nay. Tonton. Nay, sana ho, doon kami sa master's bedroom. Pero silid yun ni inay, kuya. Kasi nga 3 kami eh. Bukod sa mga gamit namin, may kuna pa ang baby namin. Kaya dapat, malaking kwarto ang sa amin. Sige. Lilipat na lang ako sa kabilang kwarto doon sa maliit. Iayos ko na mamaya yung mga gamit ko na makalipat na kayo rito. Dinalang ko kayo ng bigas at mga gulay, anak. May lutong ulam din diyan. Salamat po, inay. Koy, nasaan si Sunny? Ay, sinubukan po niya magbenta ng mga gamit online. Meron namang nag-order. Kaya ayun po, inaayos po niya yung delivery. Koy, mabuti naman at kahit paano kumikita na pala siya. Oo nga, nay. Nahiya na nga po ako kay Nanay Carmen. Bakit? Kasi po, may mga pagkakataon na kinakapos na rin sila. Kasi kahit pagkain, inaasa pa sa kanya ng asawa ko. Aba, mali naman yun. Kung may pambili naman kayo, dapat huwag na kayong umasa. Dahil isang pamilya kayo At saka pinag-aaral pa ni Balay ang bunsong kapatid ni Sunny. Sinabi ko na nga rin po yun kay Sunny. Ayaw makinig. Anak din naman daw siya ni Nanay Carmen. Kaya dapat tulungan din siya. Ano man namang klaseng katwiran meron niyang asawa mo? Tinutulungan naman kayo Kaya nga dito na kayo pinatira. Pero wag naman ipabalikat ni Sunny kay Balae ang kanyang responsibilidad. Sunny, pakisampay mo naman yung mga nilaban kong damit natin. Nagising na kasi si baby, ayaw magbababa. Nasaan ba? Ay, nandun sa labahan. O kung gusto mo, ikaw na lang magkarga kay baby. Ako na lang magsasampay. Ako na magsasampay. At pagkatapos lalabas ako. Makikipagkwentuhan ako sa mga kaibigan ko. Check na matutuwa ang anak ko. Dahil ibinaba ko na ang mga tuyong sampay nila. Mabuti naman. Maganda ang sikat ang araw. Mabilis din akong makapagpapatuyo ng mga damit namin ni Tonton. Nay! Ba't niyo binaba ang mga sampay namin? Nakikialam ka Sunny! Mamaya ako pa kukunin yan. Ibinaba ko yan dahil tuyo na. At magsasampay din ako. Hindi ka pa rin dapat makialam. Mamaya pa nga ang pagkuha namin ng mga yan Dapat nga magpasalamat ka sa akin Dahil pinagmalasakitan ko yung mga damit nyo. Ba't ako magpapasalamat? Pakikialam yung ginawa nyo. Wala ka nang galang sa akin Kung magsalita ka, akala mo kaedad mo lang ako. Parang hindi mo ako ina. Pakialamera pala ako At ayaw mo napapakialaman ka. Ay, di umalis ka rito.
Walang galang! Walang respeto! Kaya naman sa kaibigan mo, Sunny, ni hindi pinaupahan sa atin itong kwarto. Binigay na lang. Libre. Mabait si Renan, Peachy. Bata pa lang kami, magkaibigan na kami. Kaya hindi ka dapat mahiya sa kanya. Pero hanggang kailan tayo rito? Pag may trabaho na ako at nakaluwag-luwag tayo, saka tayo aalis dito kina Renan. O paano si Nanay Carmen? Wala nang problema sa kanya. Dahil malayo na tayo sa kanila. Huwag mo na siyang isipin. Sunny, nanay mo siya. Dapat humingi ka ng tawad sa pagsagot mo ng pabalang. Siyang mali. Dahil pinalayas na tayo. Kaya siya ang dapat humingi ng tawad sa akin. Ano ka ba? Ikaw, Peachy, ayoko nang tatawag ka kay inay. Ano? Bakit naman? Hayaan mo na siya. Pakikita natin sa kanya na kaya nating mabuhay ng wala ang tulong niya. Nay, darating po mamaya ang mga kaibigan ko. Nasabi ko po sa kanila na may konti tayong handa para ngayong birthday ko. Ang Kuya Sunny mo, tinawagan ka ba? Binati ka? Hindi po eh. Ako po ang tumawag sa kanya. Kinamasta ko po sila. Anong sabi niya? Okay naman daw po sila. Tinatanong ko nga kung bakit hindi po kayo tinatawagan eh. Ang sabi niya, kaya raw kasi pinalayas niyo sila. Ang kapatid mo talaga, oo. Masyado mataas ang pride. Mapagtanim pa ng sama ng loob. Nasaktan na nga niya, damdamin ko na sagutin niya ako ng pabalang. Gusto pa yata niya. Ako pang humingi ng tawad sa kanya. Sabi ko nga po sa kanya, huwag siyang ganun. Dahil hindi matutuwa ang Diyos sa anak na walang respeto at paggalang sa magulang. Mabuti ka pa, Tonton. Kahit mas bata ka. Mas nakauunawa ka. Hindi ka tulad ng kuya mo. Sunny, sigurado ka bang kaya mong pumasok? Tingin ko sa'yo parang nangihina ka na eh. Ubo ka pa ng ubo. Masama nga ang pakiramdam ko rin eh. Masakit pa ang dibdib ko sa kauubo. Napuyat pa ako kagabi dahil dito. Matagal na yung ubo mo Hindi pa rin gumagaling. Ewan ko nga ba kung bakit. Umiinom naman ako ng gamot sa ubo. Dapat magpatingin ka na sa doktor para mabigyan ka ng tamang gamot dyan. Tol, wala kaming pera. Alam mo naman na kulang pa nga sa mga pangangailangan namin ang kita ko dun sa talyer ni Mang Ingo. Kung humingi ka kaya ng tulong sa nanay mo para maipagamot ka na. Hindi rin. Hindi ako lalapit sa kanya. Pero Sunny, kailangan mo ng tulong. At ang nanay mong higit na makagagawa nun. Isa pa mali na nagmamalaki ka sa magulang mo, Tol. Basta hindi ako lalapit sa kanya. Pinalayas niya ako. Bahala siya. Kaya naman namin mabuhay ng wala ang tulong niya. Huwag kang magagalit, ha? Pero kahit ang Diyos, hindi matutuwa sa inaasal mo yan. Dahil siya mismo ang may utos na igalang natin ang ating mga magulang. At yun ay utos na may pangako, Tol, ha? Lalawig ang buhay natin at gagandang ating kapalaran. Maupo ho kayo, Nanay Karing. Salamat, Tonton. Si Bala, nariyan ba? Opo, sandali lang po, tatawagin ko. Salamat naman. At narito siya. Sana may sama ko si Balaeng Carmen ngayon. Kailangan malaman niya ang kalagayan ni Sunny. Balaing ka rin. Ay, Oy, napasyal ka. oo, Balaeng Carmen. Dahil isasama kita. Saan? At bakit? Si Sunny, isinugod ni Peachy sa ospital. Pero bakit? Hindi na kasi nila ako tinatawagan mula nung umalis sila rito Kaya wala akong balita sa kanila. Bakit ba balae? Ano
Ano ba nangyari sa anak ko? Nanay Carmen, Ako nga, Peachy. paano niyo po nalaman na dito kami sa ospital? Ay, sinama ko si Balaeng Carmen, anak. Nay, Bakit hindi mo ipinaalam sa akin? May sakit pa lang ang anak ko. Dinala mo dito sa ospital, Peachy. sorry po nanay. Kasi po si Sunny, inutusan niya ako noon na huwag kayong tatawagan. Alam ko pong mali yun, kaya lang ayoko pong magalit siya at awayin ako. Eh, yun din nga ang sinabi ko kay Balae, Peche. Dahil hindi ka naman namin pinalaking nagmamalaki sa magulang. Ang batang yun talaga. Hindi na nagbago. Hanggang ngayon, mapagtanim pa rin ang galit. Nanay Carmen, pasensya na po. Kung sinunod ko si Sunny. Huwag ka mag-alala, Peachy. Hindi naman ako galit eh. Oh, sa inyo ng kapatid mo ang buhay ko. Salamat po, Inay. Sa tulong at pagpapatawad ninyo. Pangako po, babaguhin ko ng ang aking pag-uugali. Hindi matatawaran ang mga sakripisyo ng mga magulang para sa mga anak. Kaya marapat lamang na sila ay igalang. Nang sa ganon ay kamtindi ng anak ang magandang kapalaran sa kanyang panahon. Mga nagsiganap: Lionel Benjamin, Susan Robles, Angelo Alcantara, Phil Cruz, Rosana Villegas, at Chiquit del Carmen Amor. Special Sound Effects, Jerry Mutia. Technical Supervision, Eric Lucero at Bong Muyar. Musical Scoring, Buboy Salonga. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara. At sa pinagsamang direksyon ng inyong lingkod, June Martin Legaspi at Bobby Cruz. Sa kanyang panahon. Kilala mo ko, Walter. Kapag sinabi ko, ginagawa ko. Ngayon, mamili ka. Ang pag-aaral mo o ang barkada mo? Handog ng DZRH ang tula sa kanyang panahon. Paano nga ba magkakaroon ng maayos na sambahayan ang isang taong bukod sa maagang naulila sa mga magulang ay maaga pang sumuong sa buhay may asawa? Mga kaibigan, narito po ang naging karanasan ni Cherry sa ating dunang sa kanyang panahon. Tinanggap ko kayo rito dahil alam kong walang ibang tutulong sa inyo kundi ako. Pero huwag niyong isipin na natutuwa ako sa ginawa niyo. Ikaw, Walter, second year college ka pa lang, nambuntis ka na ng babae. Hindi ka na naawa sa akin. Hindi mo na inisip ang mga paghihirap ko. Mapagtapos lang kita ng pag-aaral mo. Nay, sorry po. Narito na ito eh. Magkaka-baby na kami ni Cherry. Ikaw naman, Cherry. Hindi sapat na dahilan na ulilang lubos ka na para mag-asawa ka sa edad na 18. Marami ka pang magagandang bagay na maaaring magawa sa buhay mo. Sorry po, Nanay Minda. Marunong ka ba ng mga gawaing bahay? Opo, Nay. Marunong siya ng lahat. At masipag. Hindi ikaw ang tinatanong ko, Walter. Si Cherry. Opo, marunong po. Mabuti. Dahil ikaw ang gagawa ng lahat dito sa bahay habang nagtatrabaho ko para mabuhay tayo at mapag-aral ang asawa mo.
Pag-aaralin niyo pa rin po ako, Inay. Natural. Kailangan matapos mo ang kurso mo para mabigyan mo na isang magandang kinabukasan ang inyong magiging anak. Halika, Marie. Merienda muna tayo. Ay, thank you, Cherry. Nag-abala ka pa. Wala yon. Para juice lang at tinapay lang ito. Pasensya ka na nga pala sa itsura ko, ah. Ang dami ko kasing nilaban, eh. Naglinis pa ako ng bahay. Kaya hindi pa ako nakakapag-ayos ng sarili ko. Parang ang dami mong ginagawa rito. Oo, akong gumagawa lahat dito. Nasa trabaho kasi si Nanay Minda. Si Walter naman pumapasok sa university. Talagang ganun sa pamilya. Dapat nagtutulungan para maging magaan ang bawat araw. Buti hindi ka nahihirapan. Naihirapan din. Pero nag-iingat ako. Pagpagod na ako, huminto muna ako sandali para magpahinga. Oo, tama yun. Kaya lang, ramdam ko, parang inis pa rin sa akin ang nanay ni Walter. Natural na damdamin lang yun. Dahil nasaktan siya sa maaga niyong pag-aasawa ni Walter. Pero mawawala rin yun. At matatanggap ka rin niya balang araw. Paano? Gusto ko kasi matanggap niya na ako eh. At mahalin din bilang anak. Alam mo naman, di ba? Maaga ako naulila sa mga magulang. Kaya sabi ko magkaroon uli ng magulang na magmamahal sa akin. Basta ituloy mo lang yung pagiging masipag. Maging mabait ka kay Aling Minda. At maging tunurin. Tulad sa pagsunod mo sa nanay mo nung nabubuhay pa siya. Ngayon may anak na kayo. Lalo kang dapat magsipag sa pag-aaral mo, Walter. Dahil nariyan na ang batang bibigyan mo ng isang magandang kinabukasan. Naintindihan mo? Opo, Nay. Ginagawa ko naman po yun eh. Nagpapaalala lang ako. Hindi na dapat masayang pa ang pangalawang pagkakataong binibigay ko sa iyo. At ikaw naman, Cherry. Nay. Dapat matuto ka ng tamang pag-aasikaso sa baby mo. Iyon nga po ang problema ko, Nanay Minda. Hindi pa po ako marunong. Ay. Sige, tuturuan kita. Pero kailangan maging masunurin ka, ha? Opo, Nanay Minda. At salamat po. Walter, pauwi ka na ba? Oo, Joel. Bakit? May basketball team kami. Kailangan namin ng dagdag na tao. Sama ka na. Wala naman kayong pasok bukas eh. Basketball? Sa bagay, matagal na nga akong hindi nakakapaglaro. Kaya nga, sumama ka na. Para malibang ka rin. Mula nung mag-asawa ka, masyado ka na naging seryoso eh. Ay, sige, sasama ako. Magte-text muna ako kay Cherry para malaman niya. Huwag na. Baka hindi ko mapayagan ang commander mo eh. Sabi ko, eto nang binibili mo. Cherry. Oh. Ay, nariyan na pala yung binibili ko. Uy, huwag kang magagalit, ha? Para kasing may problema ka eh. Nag-away ba kayo ng asawa mo? Ay, hindi naman po. Pero, siya nga po ang problema ko. Alam mo, madalas ko nga makikita si Walter nakasama ng grupo ni na Joel. Dapat iwasan niya mga yon. Hindi mabuting impluwensya mga yon. Yun nga rin po ang tingin ko, Mang Mulong. Pero hindi ko naman po siya mapagsabihan. Kasi baka magalit siya. At isa pa, baka marinig kami ng Nanay Minda. Kilala ko si Minda. Matagal ko na silang kapitbahay. Mabait siya, maunawain. Dapat nga sabihin mo sa kanyang problema nang matulungan kayo. Kailangan nyo pang gabay ng magulang. Dahil mga bata pa kayo.
Kaya wag mo sarilinin ang problema, ha? Nakakatuwa naman yung baby mo, Cherry. Ang cute. Bungis-nis. Sinabi mo pa, Marie. Pinapawi ng anak ko ang pagod at lungkot ko. Lungkot? Bakit? Hanggang ngayon ba nararamdaman mong inis pa rin sa'yo si Aling Minda? Hindi na. Oh, Madalas na nga kami nagkwekwentuhan eh. bakit ka pa nalulungkot? Si Walter, siya ang problema ko ngayon. Ha? Huwag mo sabihin may babae siya. Sa ganda mong yan, nakuha ka pa niyang palitan. Hindi, wala siyang babae. Mabarkada eh. Ha? Madalas gabi na siya kung umuwi. Anong ginagawa nila ng barkada niya? Nagbabasketball, billiards, at iba pang laro. Tapos umiinom hanggang malasing. O paano yung pag-aaral? Yun ang isa pang problema. Ha? Napapabayaan niya na yung pag-aaral niya. At hindi yun alam ni Nanay Minda. O di kausapin mo at pagsabihan. Baka marinig kami, Nanay eh. Nag-aalala ako, Marie. Ayaw kong masayang ang pagkakataong ibinigay sa amin ng nanay ni Walter. Teka. Alam ko na. Kung hindi mo siya makausap, o di sulatan mo. At doon mo sabihin sa sulat ang lahat ng nasa sa loob mo. Mag-usap nga tayo, Cherry. Bakit nagagalit ka, Walter? Ang arte mo eh. Ano? Pasulat-sulat ka pa. Tapos kung ano-ano lang palang kadramahan ang sasabihin mo. Ginawa ko yun dahil ayoko marinig ng nanay mo na nag-aaway tayo. Totoo naman lahat ng sinabi ko doon ah. Napapabayaan mo ng pag-aaral mo dahil buhos na ang panahon mo sa barkada mo. Pati paglalasing ginagawa mo na. Tumahimik ka! Ay, ko! Ba't ka ba nananampal? Dahil sa mga barkada mo, natuto ka ng manakit. Ikaw ha? Isara mo ang bibig mo at huwag kang magsusumbong kay inay. Kaya nga sinulatan kita eh. Dahil ayoko marinig niya. Ayoko masayang ang pagkakataon binigay niya para makapag-aral ka pa rin. Saan ka pupunta, Walter? Inay, narito pala kayo. Kanina pa ako narito. At narinig kong lahat ang pinag-usapan niyo ng manugang ko. Lakot. Ikaw, Walter, tinanggap ko ang maaga mong pag-aasawa. Dahil may dapat ka ng panagutan kay Cherry. Pinatira ko kayo rito at pinag-aral pa rin kita para makaahon kayo balang araw. Pero ang hindi ko na matatanggap ay kung hindi mo matatapos ang kurso mo dahil sa barkada mo. Inay. At nakuha mo pa ang sakta ng asawa mo? Para sabihin ko sa'yo, kahit pitik, hindi ako nagawang pitkin ng tatay mo. Pero ikaw, ginawa mo yon sa asawa mo. Dahil ang pinagsabihan ka. Sorry po, inay. Kilala mo ko, Walter. Kapag sinabi ko, ginagawa ko. Ngayon, mamili ka. Ang pag-aaral mo o ang barkada mo. Kapag pinili mo ang barkada, wala na kayo maasahang tulong mula sa akin. Nay, sabay na ho tayong mag-almusal. O bakit? Nasaan si Walter? Wala naman siyang pasok, di ba, dahil bakasyon nila? May pupuntahan po siyang company para makapag-part-time job daw po siya ngayong bakasyon. Aba, maganda yan kung totoo. Totoo po, Nay. Iniwasan na po niya ang pakikipagbarkada. Kaya nga matataas na ulit ang grades niya. Ay, mainam naman. Inay, salamat po sa inyo. Naagapan natin si Walter. Kapag may problema kayo, anak, huwag ka mangingiming magtapat sa akin. Magulang niyo ako. At narito ako para gabayan kayo. At tulungang maging matatag ang inyong pamilya. Nakapagtabi na ako ng para sa savings natin mula sa sweldo mo, Walter. Ay, mabuti naman. Kailangan talaga unti-unti tayo makapag-ipon para sa future. Alam ko. Kaya nga kahit sa kita ko sa online business ko,
Nagtatabi rin ako. Sa makalawa, birthday na ni inay. Yun nga pala ang gusto ko ipaalala sa'yo. Baka ikaw ako nakakalimutan mo eh. Hindi Iniisip ko nga kung anong ireregalo sa kanya eh. May balak ako eh. Kung okay sa'yo, ito na lang ang gawin natin. Tinanghali ako ng gising. Napuyat kasi ako paggabi sa kaiisip. Hindi man lang naalala ni na Cherry at Walter na birthday ko ngayon. Tinanong pa nila ako kahapon kung bakit ko gustong mamili. Aba, ano ba ito nasagi ng kamay ko? Regalo? Akin ang regalong ito? Nakalagay dito sa kado. To our beloved nanay. Akala ko nalimutan nila. Hindi pala. Ano kaya ito? Mabuksan nga. Relo! Ang gandang relo! Happy birthday po, inay. Happy birthday po, Nanay Minda. Mga anak, sinurpresa niyo ako. Akala ko nalimutan niyo eh. Hindi po namin maaaring malimutan yun, nay. At ito pong manugang nyo nagbalak na sorpresahin kayo. Maraming salamat sa inyo, ha? Lalo na sa iyo, Cherry. Oh, sumaya ako ng gusto. Ako po ang dapat na magpasalamat sa inyo, Nanay. Marami po akong natutuhan sa inyo. Mga hindi nagawang ituro ni Inay sa akin dahil sa maaga nilang pagpanaw ni Itay. At salamat din po sa pagmamahal at sa pagtanggap ninyo sa akin. Oh, Cherry. Dahil din po sa inyo. Kaya ngayon ay may magandang kinabukasan ng aming pamilya ni Walter. Kaya patuloy ko pong ipapasalamat yun sa inyo. Hindi hadlang sa pagkakaroon ng matatag na sambahayan ang pagiging ulila ng isang tao. Kung matututo lamang siyang makinig at sumunod sa payo, ang hanap na kaligayahan ay tiyak nakakantin sa kanyang panahon. Mga nagsiganap, Chiquit del Carmen Amor, Angelo Alcantara, Susan Robles, Lionel Benjamin, Phil Cruz, at Rosana Villegas. Special sound effects, Jerry Mutia. Technical supervision, Eric Lucero at Bong Muyar. Musical scoring, Buboy Salonga. Ang kasaysayang ito ay mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara at sa pinagsamang direksyon ng inyong lingkod June Martin Legaspi at Bobby Cruz sa kanyang panahon.